The content of the Ernie R.Mateo channel, its official video logo, and the next episodes are all part of the project I have been working on for the past 4 months. Let's do the countdown. 1, 2, 3, 4, 5! It's a nice day to give thanks. Lord, I thank you for being our Father every day. And I thank you, Lord, for providing us with our daily bread. Thank you for being there for me today to give and to develop into the person you want me to be. Amen. Ang launching ng vlog na ito ay napatapat sa Christmas season. Kaya naman ang excitement, hindi mapigilan, hindi matawaran. Sa dami ng pinagdaanan at pinaghugutan, siguro naman hinog na ito para inyong matunghayan. Ang Pasko ay ating salubungin ng galak sa puso at damdamin. Sama-samang magsimba at dumalangin. Si Jesus haring sumilang sa Belen. Hindi ako sigurado kung aking maaayusan ang kabayan tulad noon at magpakailanman. Sa dami ng trabaho at isa lang ang aking katawan. Pero ang mahalaga, manatili tayong mga kapuso, kapamilya, kapatid, at kaibigan. Years akong nagturo. Iba't ibang karanasan sa aking pagkaguro. Siguruhin mo lang na mananahimik ka sa mga nakita mo at makikita mo pa. Saan yung ginapos na ba? Pesteng bakla, pinahirapan mo pa kami! Pus. Awit ng puso. Years sa public at private schools. 18 years sa local college. And after all those experiences, totally nag-retire at nagpahinga na ako sa pagtuturo. When you help students achieve a high standard, learn to solve complex problems, interact in caring ways, and achieve their dreams, that's legacy. This is Dr. Ernesto R. Mateo, your retired educator. Hinarap ko ang aking pamilya
para sila'y matulungan. Kasama ng kapatid kong babae, 80 ang gulang. At ang isa naman ay 76. Parehong hindi nakalakasan. After my retirement, I turned into a cook. Housekeeper, budget manager, and of course, a caregiver. Hygiene and cleanliness are prioritized. Cleaning is a form of exercise. Movements are necessary. Gardening is therapeutic. Gardening creates a positive creative activity. Interacting with cats reduces stress. Kaya, minsan naitatanong ko sa aking sarili na hanggang dito na lamang ba ako? But, ako yung tao na hindi basta sumusuko. Dala ko ang selyo ng aking pagkaguro. March 17, I turned 67 years old. Ang edad naman o ang pag-iisip ng isang tao ay malayo sa kanyang biological age, na lahat tayo ay maaring manatili bilang kabataan at malusog ayon sa ating nananais by maintaining a positive outlook on life. In other words, age is just a number. After 4 months ng paulit-ulit na gawain, nag-decide ako na maging content creator, scriptwriter, videographer, editor. My goal when creating the content for my blog was to turn my post-retirement experience into a worthwhile endeavor. These goals are to educate, inspire, and motivate. Technically speaking, I have experience in editing, photography, and videography. Since I work as an educator, this serves as a tool for me to conceptualize, write a script, and honing my communication skills. My blog will be centered around my abilities as a cook and a teacher of educational subjects. Bilang isang positive influencer, ito ang aking epektibong outlet para sa pagpapahayag ng aking sarili. Meron din itong kapaki-pakinabang na epekto sa aking mental health at general well-being. Samahan po ninyo ako sa aking panibagong paglalakbay. Libre naman po ang mangarap, di po ba? Ang pangarap na yan ang siyang magiging tala sa gabing madilim. Hindi lang sa akin, kundi sa ating lahat. Ikaw ang aking tala sa gabing madilim. Ikaw ang bawat sana sa lahat ng hiling. Sa hirap man o sa saya, ang tunay na ikaw pa rin.
sagot sa aking dalangin. Ako po isang proud owner ng isang senior ID card at hindi po ako nahihiyang ipahayag ang aking tunay na edad. Sa mga millennials, sa mga Gen Z, at higit sa lahat sa mga boomers na tulad ko, I got you! Proud to be a vlogger at 67. Please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell. Please send your comments after watching the video. Happy holidays to one and all. Watch and learn.